Tapos tinulak niya po ako dun sa hukay na hinukay ko. Isang 3 oras lang yung tulog mo. Ate, gusto ko na makauwi. Pagod na ako. Isa po sobrang sakit ng tiyan ko. Reklamo ko din po yung mga rashes na lumalabas na sa katawan ko. Gusto tulungan pag makauwi ka na. Isang single mom mula sa Santo Domingo, Albay ang nakipagsapalaran at nagtrabaho bilang domestic helper sa Kuwait. Ang kakailanganing operasyon ng kanyang nag-iisang anak ang siyang naging dahilan kaya't siya ay matapang na ng ibang bansa. Ngunit ang inaasahang trabaho bilang domestic helper sa bansang Kuwait ay nauwi sa pagiging construction worker sa bansang Egypt nang dalhin siya ng kanyang naging amo. Dahil rito, idinulog na ng kanyang ina sa programa ang naging sitwasyon nito upang humingi ng tulong na mapauwi na si Abigail Buelia. Nung una po maganda, tapos nung dinala na po siya sa Egypt, doon na po nag-umpisa ang ano niya. Isang domestic helper po ang inaplayan doon sa Kuwait Opo. ni Abigail. Karating niya po ng Kuwait, mga ilang buwan po siya nag-stay sa Kuwait bago po siya idinala sa Egypt ng kanyang amo. 2 buwan. 2 buwan. Nung una po, sabi niya, nung nasa Kuwait pa siya, sabi niya, pinapakain kami ng basura. Galing daw sa basura. Sabi ko sa kanya, pagtiyagaan mo muna, magkakago ngayon lang yan. Sinusubukan ka lang. Tumagal siya ng konti. Maganda na yung sitwasyon niya. Tapos nagsabi siya na mabakasyon daw sila sa Egypt. Tuwang-tuwa nga siya dahil magbabakasyon daw. Pagdating doon, hindi man pala bakasyon, magtatrabaho na pala siya doon. Nakapanayam din ng programa si Abigail Buelia na sa mga panahong iyon ay nakatakas na sa kanyang amo. So kumusta ka dyan na Abigail, dyan sa Egypt? Okay naman po dito po sa bahay ng kaibigan ko po, ng kapwa ko po Pinay. Noong una po, mabait naman po at okay naman po yung pakikitungo sa akin. Sabi niya po sa akin, kung ano daw po yung inutos na, sundin ko lang daw po kasi po binayaran niya daw po yung agency, binili daw niya po ako sa agency. Yung pagkain pa lang po doon is parang sa manok po. Galing po yun sa basurahan na pagpakain sa mga manok. Inihuhugasan ko na lang po para po makasurvive. Po yung mga rashes na lumalabas na sa katawan ko. Alam ba ng agency mo itong mga nangyayari dyan sa inyo na ganito yung trato ng inyong amo? Sinasabi sa akin pa ulit-ulit, magtiis ka lang, tiis-tiisin mo lang, maghintay ka lang na ibalik ka dito. Sa mga nangyayaring ito sa iyo dyan, Abigail, nakapunta ka na ba sa Philippine Embassy dyan sa Egypt? Pumunta po ako ng Philippine Embassy. Kaso po yung Philippine Embassy din po ang sagot sa akin, hanggang hindi daw po nakikipag-cooperate yung amo ko, wala daw po silang magawa. So, ang passport mo ba dyan, nasa iyo ba or hawak ngayon ng amo mo? Hawak po lahat ng amo ko, passport ko, visa ko, gamit ko, wala po akong nadala kahit ano po. Nababanggit ni nanay, kahit yung sahod mo ay hindi mo pa rin natatanggap. Yes po, 2 buwan na po, hindi po nila sa akin binibigay hanggang ngayon po. Abigail, ilang araw na mula nang ikaw ay tumakas sa iyong amo at naandyan ka ngayon sa kaibigan mong Pinay din? Noong 24 po ako tumakas, bali 6 days na rin po. Bilang aksyon sa sitwasyon ni Abigail, ay agad na kaming nakipagtulungan sa tanggapan ng Overseas Welfare and Worker Administration Bicol Region sa pamamagitan ni Miss Via Dumiteta, ang kanilang Labor Communication Officer. So ano po yung dapat gawin ngayon ni Abigail matapos po siyang tumakas sa kanya pong amo at ngayon po ay nasa pangangalaga po siya ng kanyang kaibigan din pong Pinay? Mag-report po siya sa Philippine Embassy. Kailangan po kasi nasa custody siya ng Philippine Embassy para po hindi po siya ma-considered as TNT. Local agency po nitong si Abigail Mambea is Talent Sphere Incorporated. Upon verification po natin sa website po ng Department of Migrant Workers, nag-expired na po ang kanilang status as to status to operate po, expired po ang kanilang lisensya ngayon pong March 31, 2023. Based po ma'am sa magiging reklamo ni Ma'am Abigail through her guardian po na si Nanay, pwede po natin may endorse yung case po ni Ma'am Abigail sa Department of Migrant Workers para po
maripaso ang agency niya po dito sa Pilipinas. Ang pinoproblema din po, Ma'am Bea, ni Abigail, ito pong passport niya, hawak po ng kanyang amo. Generally po kasi ma'am talaga dapat po hindi po kinukuha ng amo ang passport po ng ating mga domestic workers. Tama din po ba na dinala po itong si Abigail sa Egypt, wherein ang kanya pong trabaho dapat po ay sa Kuwait? Titignan natin ma'am sa stipulations po sa kontrata niya kung ano po nakasulat po sa kontrata niya. Pero kung nakasulat po sa kontrata niya, dapat po nasa Kuwait lang siya, dapat po hindi po siya dinala sa Egypt. Kami po dito sa Bicol region, gagawin po namin ang lahat para po ma-endorse po within the day sa Polo Kuwait po and ma-follow up po agad sa Polo Kuwait kung ano po ang actions taken nila ng pag-coordinate po dyan sa Philippine Embassy natin sa Cairo. Po, kasi po gusto ko na din po makita yung anak ko. Mama, sorry po, hindi ako nakapagtrabaho ng maayos. Hindi ko po natupad yung para ko muna makaipon ng pera dito kasi ito yung nangyari. Ayos lang dahil dito nakakaraos naman tayo. Okay lang yung anak ko, nakikita mo naman lagi. Basta mag-ingat ka na lang na lagi, tutulungan ka din para makauwi ka na. Matapos lamang ang halos isang linggo, sa tulong ng ahensya ng OWA, agad ding nakauwi ng Pilipinas si Abigail. At dahil sa kanyang kinaharap na sitwasyon, sinagot na ng programa ang kanyang pamasahe pauwi ng Bicol. At sa araw ng kanyang pagdating, ay atin din siyang sinalubong. Nung May 10 pa po ako nakauwi ng galing Egypt punta dito ng Pilipinas. Nag-decide na ako na umuwi muna, tapos humingi ng tulong kami sa inyo para makauwi dahil wala po talagang perang madala. Ano ma'am yung pakiramdam mo na nandito ka na ngayon sa Pilipinas? Okay, happy ma'am kasi makikita ko sa wakas yung anak ko, the same time yung family ko. Tapos ngayon yan, nalaman ko na yung nanay ko na ospital kagabi lang daw, sumakit daw ulit yung dibdib. Parang hindi daw makahinga sa mama. Halos kung pwedeng halang paliparin yung bus, makabuwi na eh. Yung agency ko yung nagbayad ng ticket para makauwi ako dito. Nung nalaman niya nila ma'am na nag-media ako, doon din kumilos yung agency ko. Sabi nila, wag lang daw akong magkaso or wag ko lang daw silang idamay sa report. Okay na daw sa kanilang gumastos sila kahit walang kapalit or malugi man daw sila. Nakipag-agreement naman ako para makauwi na lang. Umabot na rin po ako sa point na halos ayoko na rin kumain dun sa ibang base dahil sabi ko, hindi ko na ito kakayanin. Okay lang ako umuwing patay. Pero may mga kaibigan akong kapwa ko OFW na nagpalakas sa akin ng loob. Sabi nila, "Be, huwag kang susuko. Ay Diyos, tandaan mo, tutulungan ka ng Diyos." Sabi nila, "Be, huwag kang mag-alala. Gagawa ang paraan ng Diyos, makauwi ka lang." Sabi ko, "Ate, gusto ko na makauwi. Pagod na ako." Thank you, Ate Scarlett, kasi hindi mo ko pinabayaan nung hirap na ako. Yung sukong-suko na ako, ikaw yung pilit na pinatatag yung loob ko. Nagpaabot din ng mensahe si Abigail para sa kanyang dating amo sa Kuwait. Inshallah, madam. Ana mapi mapasmut intibat. Ana ko yabi syugul ba. Inti walat mapigut ana. Alam ko, madam, na hindi kayo naging mabuti sa akin, pero ginawa ko naman lahat. Tinuring ko kayong isang tunay na ina ko dahil sabi nyo nga, parang anak na turing nyo sa akin, pero yung anak nyo mismo hindi naging mabuti sa akin. Bukod sa naranasan niya sa ibang bansa, ay isang suliranin din ang bumungad sa kanyang pag-uwi. At ito ang pagkakaospital ng kanyang ina
na siyang dumulog sa ating programa para mapauwi si Abigail. Kaya naman, sinamahan na namin siya sa Tanchuling Hospital kung saan naka-admit ang kanyang ina. Hindi ka nagtatrabaho. Nakakaisip ko kasi sa kanya, ano daw po, depressed daw po. Tapos, inatake ako ng high blood. Pero okay na. Baka makauwi ng kami, kaso may kulang pa yata yung pambayad niya. Nagpaabot din ng tulong ang ating programa para sa pagpapagamot ng nanay ni Abigail sa ospital. Maraming salamat. Nakita ko si mama okay na, makakalabas na din siya. Medyo gumagaan din yung pakiramdam ko. Saka yung guilty sa sarili na ako pa rin dahil ba't na-stress si mama. Matapos nito ay dumiretso na rin kami papuntang Santo Domingo para ihatid si Abigail at makauwi na sa kanyang anak. Ge! Dito ma'am yung bahay niyo. Opo. Mama? Love lang, Mama? Hindi mo kilala si Mama? Mama? Miss na miss ko din tong baby boy kong to na akala ko malilimutan niya ako kasi sobrang late ko pa nang iniwan. Sobrang experience na yung pang hindi ko makakalimutan kahit na medyo masakit tsaka mahirap. Lahat ng yon sabi ko nalagpasan ko tsaka naging mas matatag. Nagpapasalamat din po ako sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo kay Congressman Saldico sa pagtulong niya sa akin at pagbigay ng oras para matulungan yung mga kapwa ko OFW yung hirap makauwi ng bansa. Yun lang po. Maraming salamat po talaga. Tuloy ang buhay para sa isang ina na walang ibang hangad, kundi ang maibigay ang magandang buhay para sa kanyang pamilya. Kaya naman, sa tulong ng ahensya ng OWA, ay nabigyan muli siya ng panibagong pagkakataon na makapag-aral sa isang caregiving course. Upang sa susunod na mga ibang bansa siya, ay mas maayos na ang kanyang magiging trabaho. Saludo ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa mga tinaguriang buhay na bayani ng ating bansa.